guys, welcome po muli sa aking channel, Miss Music TV here. Kung bago lang kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe. Tap the subscribe button at siyempre yung notification bell para sa mga latest videos. Ang ating episode ngayon tungkol po sa paano po mag-live sa CameraFi Live gamit ang apps na CameraFi Live. Ito po siya. Ito po siya guys. Gaya ng dati, request po na aking kaibigan kung paano daw mag live kung nakita po natin ang ating 1,000 subscribers. Kaya ito po ang kanyang request ngayon. Congratulations nga pala sa aking kaibigan na si Jill Ernesto. Nakita po niya ang 1,000 subscribers. Sana ma-meet mo na yung 4K watch hours para makapag-apply na po sa Google AdSense. Open na po natin ito, CameraFi Live. Kung hindi nyo pa na-download ito, i-download nyo na po sa inyong cellphone para gusto nyo mag-live, gusto nyo magamit. Ito po siya. Ngayon, open na po natin ang YouTube. Tapos pipili po tayo kung ano yung email na gusto natin gamitin. Kung anong email po na channel natin gagamitin. Disqualified na sa pagla-live. Kasi gamit ka na rin ito yung ano, paano mag-live gamit ang itong apps. Ito po ang ginamit ko. Kasi 1,000 subscribers na po siya. Tinap ko lang po siya. Tapos yan, loading. Sana po, medyo mahina po ang ating internet. Ayan na po. I-tap lang po natin yung start. Start. Ito po siya. Tap lang po natin siya. Ayan po. Ang music. Mapansin po natin, meron po siyang ano dito, mga option. Piliin lang po natin yung settings. Tapos settings. Tapos dito maglalagay po tayo ng title. Kung nasa cellphone shop tayo, lagay po natin yung title. Sample lang po ito guys. Ayan po yung title, cellphone live betting. Ito po yung title. Then ready. Mag-start na po ang ating live. Tap lang po natin ang create. Ito ang create. Tatap lang po natin yan. Para sa ating live. Then tap yung go. Parang pagsimula na po tayo. Tap lang po natin yung go. Pagka nag-start na po yung timer, it means na nag-start na po yung ating recording. Ngayon, bawa gusto nating i-end up yung ano, yung ating broadcast. Itatap lang po natin tong stop sign dito sa right side. Tapos mayroong option na lalabas. Do you want to close live broadcasting? Okay lang po natin. And then automatic na po yan mag-close. Yan lang po guys, kasimple ang ating tutorial. And then close natin. Ayun gusto natin i-share.
yung sa mga group, meron sa FB feed or sa group ng any apps or any